Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Sa araw na ito, magluluto tayo ng napaka-healthy na soup. Masarap ito sa umaga na wala pang laman ng tiyan mo. Kung ikaw ay nagda-diet, tamang-tama para sa iyo to. Kaya tara na at magluto na tayo! I-prepare ang tokwa. Sa isang malaking block ng tokwa, kalahati lang nito ang gagamitin natin. Hiwain to into cubes. Bawang, 4 to 5 cloves. I-chop. Isang sibuyas. Sliced. 3 kamatis. Sliced. Isang carrot. Diced. Konting repolyo. Cut into strips. 2 itlog. Scrambled. Dahon ng malunggay. Himayin. At ito naman ang mga ingredients na optional po lamang. Kahit anong balls na nasa ref, itong akin ay lobster balls. Dahon ng sibuyas. At gagamit din tayo ng asin at paminta. Igisa ang bawang. Konti lang ang mantika na ginamit ko dito, mga 1 kutsara lang para hindi mamantika ang soup natin. Isunod ang sibuyas. Kamatis. Lagyan na natin ng asin. Pag lumambot ng kamatis, lagyan ito ng kumukulong tubig para mas mapabilis ang pagpapakulo natin. Nagpakulo na ako ng tubig habang ako ay nagpe-prepare ng mga ingredients. Takpan at pakuluan sa loob ng 2 minuto. Pagkakulo, ilagay ang carrots, ang tokwa, isabay na rin ang lobster balls. Pwede kayong gumamit ng squid balls, chicken balls at iba pa. Pero kung wala nito, walang problema, wag nang bumili kasi stock ko lang ito sa ref. Timplahan ng patis at i-adjust nyo ng ayon sa inyong panlasa. Lagyan natin ng paminta. At haluin. Takpan ito at pakukuluan natin sa loob ng 1 minuto po lamang para hindi ma-overcook ang carrots. After 1 minute, lagyan natin ito ng cornstarch slurry, pinaghalong cornstarch at tubig. Nasa sa inyo kung gaano kalapot ang gusto ninyo sa soup ninyo. Ilagay na ang repolyo. At isunod agad ang itlog. Sa isang malalim na sandok, ibuhos ang itlog at dali-daling i-spin ito pabilog hanggang maubos ang itlog. Ito ay para hindi mamuo at mas maganda ang distribution ng eggs. Ilagay na ang dahon ng malunggay. At isunod agad ang dahon ng sibuyas. Pagkalagay na ng mga dahon, i-off na ang stove at hayaan na nating maluto ang mga dahon sa init ng soup. Narito na ang ating healthy tofu soup. Alam nyo mga ka-MU, masarap siya at tamang-tama to sa mga nagda-diet. Ako nga, konti lang ang kinain kong rice kasi parang mas gusto kong mabusog sa soup na ito. At syempre, konti lang ang nilagay nating oil para hindi oily ang ating soup.
At nagustuhan to ng aking pamilya. Maliban dito ay meron kaming pritong isda at siyang ipinartner namin dito. Ang sarap! Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!